This is Zboy MNTBN. Previously on AKONG Life. Ang art, kaya naman siya makikita siya sa art. Funny. Funny. EXO, shit, I don't like one. Ice cream! Our comfort food. Comfort food. Eating some ice cream. No. Kendrick is buying us the ice cream, and I'm here. Ano timing nga ano eh? Ito, bripan dito, nakasatuli dito. And I'm wetting. I'm waiting for the kids to come here. Ikaw tayo nyo na show? Hello? Do you know why we're excited today? Because we're gonna meet the CBVS squad, Central Visayas Vlog Squad in Ayala, which is really crazy. And I'm here with the Feeling Dato squad. So nahanap ko no si Jet. Yo guys, what's up mga class A? Peace yo. First time na ako nagkita. Hi. Merch. Vlog takeover. Awkward. Babysitter 101 po tayo ngayon. Kapatid po natin yung kasama natin. God garbage! Yay! Nana Miss Ayala guys. It was really exciting. Yeah, I just took pictures there at the back, which is really cool. Insert the pictures here. Oh my god, the channels, they adding mga batao. Sige na, they're gonna Yonel Show. You're vlogging my vlogging. Yeah, Yonel Show. Jet Omictin, of course, you know them. And also Bisdak TV here. And they're vlogging. They're vlogging my vlogging. Wakanda forever. So yan, naghihintay pa din kami sa mga kasama namin. Kasi na Kuya Blair. Guys. Mga kasama namin sa vlog squad. Here at Ayala Sana, Cebu. Ayala Sana, Cebu. Feeling Dato. Well, you're now voice command ba? Ano? Yeah. Voice command. Yun, sige suin. The picture. Di lagi ate. Kailan ko lagi ang mouse mo? Shooting. I think I'm very happy now. Excited na kayo mga kids ay. Kuya Blair! Hi, Kuya Blair. Kamusta? The traditional one, Kuya Blair. Traditional ba? Amin sa The traditional one. Ano na rin Hey, ba Kuya Blair here. Eh, sa unang panahon, wabi ito selfies. Kuhan sa una, katulad itong mga 3310, di ba niya? Ito mga po. Yeah, buta kag kuan kuya. Murag sa amin sa likod. Sa amin sa kanang kuhan ka ng mga make-up ba ka ng abuak. Thank you, Habit. Martin. Ay, hey! Nakita, Jud. Kuya Martin. Hi for the third time. Second time. Hindi, upat mo. Real setup. Siguro ninyo mga Kuya CJO. Cool. That was real. This is real. God look. You're just Oh like my god. fangirling. What's your name? My name is Trisha. Trisha. What's your Instagram? My Instagram, Trisha Everdonna. I am Zboy MNTBN. Oh, nice meeting you. Yeah. Hi, subscribers of Zboy. That's fun. Kesij, I'm a big fan. I'm super. I met
Zboy. Magsikuan si Nene. Hey. Abot na sila. Hey, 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 Abot na hey, sila. hey, Abot na. hey, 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 hey. Si Kuya Ken. Hello! Yes, I'm Dolly. Hi! Dapat sa Arno ito, pas kalibunan. Wajud si Arn. Before siya marin, ako na siya. Burit na dyan lang before siya mo aray. Uy! Dali. Okay. Let's watch that. Huy, saan? Saan? Magadog, ba mo? Magadog. Arn ba? Si Arn. Una si Arn. Si Arn. Dapat tayo sa Arn. Abi na kong naupaw na sa Arn. Burit na. Ano kong naupaw na sa Arn. Tara ko dre, sa suod kahon. Bitaw guys, usa kita na ko tan-awa sa ning video. Ano pa si ring light? Ano ring light? Drama kayo ni si. Nagya. Na-effort. Masarap konten. Arn dito. Arn, if nakita ni mo Arn, tanong naong sa imong mga kasquad. Oh, that's so sweet. Oh my gosh, she's gonna cry. Like, napulbaan ako guys. Nawaw, naguba na niya. Nagpila mo gina akong gorilla pa. Ako na 30 ra. Okay, I did it. Daan ko sa mataas. Classmate. So, giingnan mi diri nga sa badong.